Hi YouTube World! Samahan niyo akong gumawa ng isa sa mga paborito nating mga Filipino na tinapay. Ito ang pandesal. Soft and tasty. Tara, simulan na natin. Ito ang mga kakailanganin natin. Kung wala kayong bread flour, pwede kayong gumamit ng all-purpose flour or pwede nyo rin naman siyang hatiin ng 2 cups and 2 cups. Kung wala kayong skim milk, pwede kayong gumamit ng powder milk. Kung wala rin namang powder milk, pwede nyo itong skip. So ayan, meron ako ditong milk at dito ko na rin nilagay yung ating 3 tablespoon butter. Iinit lang natin ito saglit sa microwave pero siguraduhin warm lang or body temperature. Kung sobrang init, pwedeng masira ang yeast, mamamatay siya at hindi siya mag-activate. Ayan, warm na yung milk natin. Medyo buo po yung butter kaya haluin ko lang siya hanggang ma-dissolve siya. Pag na-dissolve na yung butter, ilalagay na natin ang 1 tablespoon granulated sugar. Then, imimix natin. Pagkatapos, ilalagay na natin ang 1 tablespoon yeast. Pagkalagay nyo ng yeast, haluin natin siya. Hayaan natin ma-absorb niya yung milk na mainit pa para mas madali siyang mag-activate. Pagkatapos, iset aside lang natin to sa warm place. Hayaan natin siyang mag-activate at gawin na natin ang ating dry ingredients. Paghalu-haluin lang natin ang ating dry ingredients. Ayan ang sugar, ang ating bread flour, ang salt. Huwag kayong matakot magdagdag ng salt. Ang salt ang bumabalance ng ating ginagawang tinapay. Siya rin ang nagdadagdag sarap. Ayan na rin ang ating skim milk. Haluin lang natin. Gagamit ako ng mixer para sa pagmix ng ating dough. Pwede nyo rin naman to syempre manu-manuhin lang. Ayan, nag-activate na rin tong ating yeast. Ready na siyang ihalo sa ating dry ingredients. I-mix lang natin ang ating dry ingredients at ang ating wet ingredients. Sorry, hindi nakita kung paano ko nilagay yung ating egg, pero nandyan na rin yung ating egg. And kung mapapansin nyo, medyo white yung tubig natin. Kasi kung saan ko nilagay yung milk, dun ko na rin nilagay yung water. Sayang naman yung natitirang milk, diba? Ayan, hayaan lang natin mag-form to na dough. Ito ang maganda sa paggamit ng stand mixer, hindi mo na kailangan mag-add ng sobrang harina. Hihintayin mo lang siya na ma-form na dough. And sa experience ko kasi sa pagmano-mano ko, dahil nga malagkit yung mixture, mag-a-add ako ng mag-a-add ng harina para hindi dumikit sa kamay ko. Kaya lang, ang tendency pag lumamig yung tinapay, tumitigas siya. Pero pag ganito, hihintayin mo lang siya ma-form ng dough and malambot pa rin siya kahit maka 1, 2, or 3 days. Sa mixer nga lang, kailangan yung haluin yung nasa ilalim or scrape nyo para naman mas maayos siyang ma-mix. Pero kung nagmamano-mano kayo, pwede kayo mag-dust ng harina sa ating dough para hindi dumikit sa kamay or magpahid kayo ng vegetable oil sa kamay nyo. Nung first time user ako ng stand mixer, hindi ko alam kung paano ba o kailan ba okay na yung dough ko kasi parang wala naman siyang tendency na mabuo. Like this, kung titingnan nyo, sobrang lagkit niya pa. Pero be patient, hayaan nyo, magpo-form din yan ng dough. And kung mapapansin nyo o makikita nyo na sign, pag yung nasa gilid, hindi na dumidikit and mabubuo to na parang ball or parang bola. Ayan, konting pasensya pa at magpo-form na to na parang bola. So, ayan, kung mapapansin nyo na wala na yung nasa gilid and nasa pinakababa na lang yung malagkit. So, malalaman kung sign na yon kapag as in bola na to at wala na nakadikit sa ilalim.
Kung gusto mo talagang ma-achieve yung masarap na texture ng bread, talagang yung tamang pagmasa dapat yung magawa natin. Ayan, nilagay ko na sa bowl tong ating dough. Grinis ko yung lalagyan niya at nagigris din natin tong ating dough para hindi siya madaling dumikit at para hindi rin siya mag-dry. Ang yeast ang nagpapaalsa ng ating mga tinapay kaya siguraduhin yung maayos pa yung ginagamit yung yeast and i-store nyo siya sa ref para mas malamig. Kasi kung mainit ang place baka mag-activate siya at or madali siyang mamatay. Pagkatapos nyo siyang i-grease ng vegetable oil, i-cling wrap lang natin siya para hindi siya madumihan and ilagay natin siya sa warm place para mas madali siyang umalsa. Intay natin mag-double yung volume niya at dahil mainit ngayon dito sa Japan, ang bilis niyang umalsa. Ayan, nag-double agad ang volume ng ating dough after 1 hour and ready na siyang gawing tinapay. I have breadcrumbs here. Mas maganda kung pinong-pino. Meron din tayo ditong timbangan kasi mas maganda kung pare-pareho ang laki ng ating tinapay. Nilagyan ko na rin ng parchment paper itong ating baking pans. Tatanggalin ko lang ang excess air ng ating dough. Huwag kayo matakot tanggalin yung excess air kasi aalsa pa naman yan. And kung tulad ko kayo na walang counter table, pwede kayong gumamit ng tray na tulad ng ginagamit ko. I-grease nyo lang siya ng vegetable oil para hindi dumikit. And kung gusto nyo gumamit kayo ng gloves, lalo na kung pambenta nyo to, ako hindi na ako gagamit kasi pambahay lang naman namin to. And nag-grease na rin ako or nagpahid ako sa kamay ko ng vegetable oil sa halip na harina. Kung wala rin kayong cutter, ano bang ginagawa ng ating kutsilyo sa kusina? Ayan. Nagpo-form lang ako ng baton para madali natin siyang hiwain. Bilog-bilog, bilog-bilog. Hihiwain lang natin siya paslant and babalutin natin siya ng breadcrumbs. Dahil pambahay nga lang namin to, hindi ko na tinimbang lahat. Yung side na hiniwa nyo, yun yung ipang-iibabaw natin. Ayan, ilinya lang natin sa ating baking pans and intay natin siyang umalsa ulit bago natin siya i-bake. Gumawa din ako ng bilog na shape na tinapay kasi itong paboritong shape ng baby ko. Paalsahin lang natin at i-bake na natin siya sa 160 degree for about 12 minutes. Ayan, after 30 minutes, nag-double na yung size niya and ready na siyang i-bake. Mas naunang umalsa itong unang tinapay natin ng mga kinat natin kaysa sa mga bilog na ginawa ko. Kaya isasalang ko siya ng magkasunod at hindi sabay. Hintayin ko rin umalsa itong bilog bago natin siya i-bake. Ibe-bake ko lang sila ng 12 minutes kasi pag sumusobra na siya sa bake or na overbake siya, tumitigas yung tinapay natin.
And hindi pantay magluto tong aking microwave oven. So, ang tendency, mas nasusunog yun nandun sa dulo. Ayan guys, ang bango-bango ng bahay kung naaamoy nyo. Ang sarap nito. Ayan, luto na ang ating unang batch ng tinapay at napakabango talaga ng bahay. Pag marunong ka nang gumawa nito, sigurado naman may unlimited pandesal ka na. Ang sarap nito, paborito namin tong lahat. Kung wala kayong oven, pwede kayong gumamit or gumawa ng improvised oven. Ipapakita ko sa pinakadulo ng video kung paano ginagawa yun. Hindi ko lang siya magawa dito sa Japan kasi yung gasol dito sa Japan ay automatic. Kung mahina o magaan na yung niluluto nyo, kung hindi nadadagdagan yung weight ng niluluto nyo, namamatay siya. So, hindi ko na siya magagawa ng maayos. Pero kung dyan sa Pilipinas, siguro mas maganda at mas madali. Ayan, mas maganda ang bilog na pandesal kasi mataba siya and super soft and fluffy siya. Yan, tingnan natin. Ang lambot talaga. Soft and kuhang-kuha yung texture na gusto ko sa bread. So, tara, tikman natin. Tingnan natin itong tinapay. Ako din, tikman. O sige, tiktikim din daw yung baby natin. Ako, sayang yan. Sarap. Ano? Masarap? Sayang. Cheese. Ako cheese. Thank you everyone for watching my tutorial ng pandesal. Sana nagustuhan nyo to. And please give this a like kung itatry nyo or kung na-try nyo na. And please subscribe na rin po kayo para sa mga susunod nating napakadaling easy recipe. Madali na, easy pa. Okay, thank you everyone again. Don't forget, meron sa dulo kung paano yung improvised oven. See you again on my next baking tutorial. Bye! Pag-init lang kayo ng isang malaking kawali o isang malaking lutuan na kasyang ating baking pan. Paglagay lang kayo ng stand sa ilalim, kailangan hindi didikit yung baking pans nyo. And painitin nyo lang to at dapat may takip to. And huwag kayo maglalagay ng towel sa takip, hindi naman to steam. So okay lang kung ganyan. Ayan, ilagay nyo na yung gusto nyong i-bake o lutuin sa ibabaw ng stand natin at takpan nyo lang siya. Ayan, sabi ko nga sa inyo dahil automatic ang gasol dito sa Japan, mamamatay to. Ang hirap magluto ng improvised oven so hindi ko mapakita sa inyo yung result. Pero ganyan lang naman siya.